Hello everyone! Welcome po sa aking munting channel. Narito na naman ako muli. Ngayon magluluto tayo ng atay ng manok. Ang mga gagamitin lang natin, 600 grams ng atay ng manok, 3/4 cup na soy sauce, paminta powder, kunting bitchin, optional, 115 grams na pineapple na tidbits, isang medium na sibuyas, 5 butil ng bawang, isang pirasong bell pepper, medium lang, 3 pirasong kalamansi. Gagamit din tayo ng 4 na pirasong patatas at mantika. Una nating gawin, maglagay tayo ng kalamansi guys, para pawala sa langsa. Tapos, atong i-mix. At i-set aside muna natin. Magdikdik lang tayo ng bawang. Maglagay lang tayo ng mantika sa mainit na kawali, guys. Pag mainit na, ilagay lang natin yung patatas. Pag sa tingin niyo luto na yung patatas, tanggalin niyo lang muna. Pagkatapos, ilagay ang bawang. Ilagay na rin ang sibuyas. Pag luto na yung sibuyas, ilagay nyo na ang atay ng manok. Ilagay na rin yung bitchin. Paminta powder. Ilagay na rin ang soy sauce. At tidbits. At takpan muna.
Ilagay na natin yung bell pepper. Tikman nyo lang guys kung kailangan nyo magdagdag ng asin. Patuyo-tuyuin lang natin. Kasi mas masarap siya guys pag kunti na yung sabaw. Pag kunti ng sabaw, ilagay na natin yung patatas. Tikman lang natin. Perfect. Napakasarap. Dami kayo. Mawala ang imong diet dito. Ayan guys, luto na. Patayin na natin yung apoy. Ayan guys, tapos na yung niluto kong atay sa manok. Salamat sa panonood. Amping kamo lagi. God bless.